Kaning video ha, sumpay ni sa kwan sa katong dito sa video na kwan tao na namikil nga nahidala po sila na 38. Siguro mo balik gyapon ko ditong lugar to. So dapat na po ko pasil, di ba? Ito. Kasi kaya ko nimo siya na pasil nga. Ang agit siya away. Sudkol mo sukol ka wa kay pasil. Dapat ako kay pasil. Para kung makagit siya kaway, di tabla mo. Ito ang tawhan na to. Namikil. Sugat na ko siya sa kalsada. Namikil. Anong dito man siya mamikil sa kuwang sa tao na huwag kasukol. Buang siguro itong tawa na to. Mikil man. Anong namikil man ka na ko? Mikil mga itong tawahan na to. Siya nakaon niya. Dapat ito siya mamikil o mga hagit o gawin dito sa kuwan po press niya na ipusil. Traman mo siya mamikil sa kuwan. Way kasukol. Way pusil. Way pusil. Way kutsilyo. Way sundang. Siya ba siguro na kusilog na sundang? Huwag ya po kaya kay pusil ko diya. Huwag din tawa na rin. Arang-arang pa to dito sa kuwan. Sa magdog man siguro to. Okay pa to. Balag namikil siya pero wala man siya ipasil. Yung tawa na grabe na ipasil. Namikil yun siya. Gani. Siguro balik gyapon ko dito na lugar pero kuan dapat na po ko ipusil para kung sugat gyapon among dala natong tawhana. Tabla siya na ipusil, ako na po ko ipusil para tabla ba. Mati po ito siya eh. Teman ko dito, matimana man dito na akong lugar to. Ito. Kalagot no. Sige, bye-bye. Siguro magkanta-kanta na lang po ko para pawala sa kuwan ba. Sa kayugot. Nga gipikil ko atong tawhana na itong nagsugat mi sa dalan. Sa may nakaon niya. Nato yun to sa kinaya. Manghagit og away. Grabe po ito kinaya. Uy, makalagot kayo kinaya. Sige, bye-bye na kay sobra 4 minutes na. Bye-bye. Dire lang ko to ba kong video. Sige, maglain na pa siguro ko topic siguro. Ay, panahon ta sa view sa balod. Okay, mo tayo view sa balod. Sige, bye-bye. Unsa may atong istoryahan
Katanaw sa balod bi. Gusto ka matanaw balod? Sige. Labayon ta ka. Maigo lang ka, buak jud ka. Sus, wa na igo. Usab. Sus, kalayo ra. Usab, labayon ta ka para mabuak ka. Layo ra, pwede man ka maigo. Maigo jud karon. Grabe hauda ni mo muli kay no. Igon ta jud karon. Hauda jud mo muli kay oy. Usab. Nabayon ta karon. Ani. Bantay karon na. Igo lagi. Tuara, sunod na ron. Maigo jud karon. Maigo jud na ron kana. Igo. Napa jud. Dako kayong bulod. Ay, nang lapas. Hapit maigo. Jatay. Tuara. Nanay dakong bulod. Igo jud karon. Igo lang na ron. Igo jud ang balod lagi. Huntera jud ako eh. Hunter kaayo. Ayo, hawd ko ani mo dulag ba to? Mo unsay tawag gani anong pulik-pulik sa lo ba? Itsang isa ka ba to? Itsa pong isa ka ba to? Hawd kayo no? Ay, parang tulo ka buok. Iyati. Sana di mo ko kasalo eh. Di mo ko maapit sa kamera. For minutes na ka, mga 5 minutes, i-off ta na ka. Stop kaya ang record. Ay nagbangka ba paingon dire ba siguan ba si kailan ako ba maulawon ba ako nalison yung kuan
Layo ra noon, mga 5 minutes ang video. Layo ra na bangka-bangka. Kasi nakailan ako babi, ulaw kayo. Diri man sa Batiano dapit. Akong i-pran ang camera ha. Ako sa iliso para inig-pran. Ay, di na lang sige. Katong nagbangka-bangka ba? Bangka-bangka basig diri dapit mudunggo. Sa kuha. Dito sa pwede sa pantalan sa Batiano. Ako sang patanawon ta mo. Nakita ninyo ang kuan, nagbangka, layo ra ba? Naputo dire tao, dira dapit na masol. Nakita to niyo, basig gamay ra kayo ba no? Sige. Si babay na kay 6 minutes na. Siguro sunod na po magkanta-kanta na po ko. Sige. Try na ako magkanta-kanta katong ginapa-sounds na ko bago lang katong O Pag-ibig. Yabag man ang kuha na to, kaning original na singer pero siyempre yabag po ko tingnan. Try na ko kung mabagay ba. Sige, bye-bye. Kahit kailan, kahit saan, kahit nandyan pa siya sa buwan, siya ay pupuntahan. Singan ako kung magana bang hitsit. Gana. Mukanta ko O Pag-ibig. O Pag-ibig. Ba? Mukanta ko O Pag-ibig ha, paminawan ninyo. Sa pag-ibig, kailan ka darating sa puso kong ito? Dahil buhay ay walang kulay. Ganito na lang ba ako habang buhay? Kahit ano, kahit sino, kahit at lupang mata mo, kahit na ang iyong ilong ay parang tinurtang talong. Kahit kailan, kahit saan, kahit nandyan pa siya sa buwan, siya ay pupuntahan. Di katulad ko, mukhang tanga, nag-iisa na lang sa tadhana. Paano nga ba ito magtatagal? Ang iyong pagmamahal at walang pagmamahal na magpapalit. Ano kahit sino, kahit at lupang mata mo, kahit na ang iyong ilong ay parang tinurtang talong. Kahit kailan, kahit saan, kahit nandyan pa siya sa buwan, siya ay pupuntahan sa lang matagpuan. Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, basta't kami dalawa'y magtutugma. 'Di naman ako maasa ng maganda, ba
kahit ano, kahit sino, kahit tatlo pang mata mo, kahit pa iyong ilong ay parang tinurtang talong. Kahit kailan, kahit saan, kahit nandyan pa siya sa buwan, siya ay pupuntaan. Basta lang matakuan, ay ninggit-ninggit na ko sa mga naglalakad. At magkahawak ang mga kamay, kahit ano, kahit sino, kahit tatlo pang mata mo, kahit na ano, ay parang tinurtang talo. Kahit kailan, kahit saan, kahit nandyan pa siya sa buwan, siya ay pupuntahan. Humana jud akong kanta. Jabag. Jabag bitaw tong kanta to no. Stop.